8. Hindi ako makaka-attend. Mami Simply. Isa lang tong gamit kong cellphone. Yung isa nasa anak ko, nasa kapitbahay, naglalaro sila. Kaya buti na lang, nakakapag-moderator ako dito sa cellphone kong kahit nagtatap lang ako dito sa screen ko habang naka-live. Oo, mag-replay na lang ako, Mami Simply Jane, ha. Dabs, walang kapagurang live tayo. live. Salamat, Dabs, pala sa super thanks. Dabs, salamat. Natutuwa ako minsan pa nag-open ako ng ng comments. Minsan may mga super thanks. Salamat sa mga nagpapa-super thanks. Ma'am Pia Lee, mega love shout out po, Ma'am Pia Lee. Mega love shout out host and all here. Nag-LS ko kagabi kasi di ako antukin. Talaga, di ako nakapunta. Tulog na ako, Ate Pearly. Mindset lang yun, Sor. Kung sino napunta sa na-timingan ko, Dab. Salamat. Good morning, Ma'am Pia Lee. Wishing you all a great day from Ma'am Pia Lee. Mami Renz. Salamat, Mami Renz. Natuwa ako kahapon at Ate Anby. 3 pa kulay ko. Wow, sana all, Ate Pearly. Sahod ka ulit. Di ba sa sahod ka ngayong month? Kay bayot na double palipat. 100. Sahod ka ngayon, Ate Pearling, month, di ba? Sayang wala si Jute. Nasa biyahe pa daw. Ubus na agad, Ate Pearly. Grabe ka naman, Ate Pearly. Ako wala pa. Nasa 70 pa lang. Ayan, nag-premiere na si Ma'am Simply Jane. Swerte 7 TV. Salamat sa 13 tusok. Sige, Ate Pearly, na lang ako, mag-replay na lang ako. Ma'am Pearly, cheers from Ma'am Pia. Salamat sa inyong lahat dyan, guys. 5 million people. Na-miss ko lang magsalita. Kasi pagkagabi pag mga tulog na ang mga kasama ko dito, bawal na ako magsasalita. Pagalit ko. Does I ever fall in love again? Thank you dyan sa inyong lahat, ha. Thank you. Ako, Sor, tamad mag-LS sa main ko. Mag-LS ka din doon. Sayang naman ang ng dollar mo. Malapit na ba mamoni si Mukbang? Ako kasi walang ma-upload eh. Hindi ako makagawa ng upload.